Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout muna natin yung dalawang bago nating warriors na si VR Cortez at si Jude Estrecho. Maraming salamat po sa inyo. Nga pala, isa po ito sa mga simula ng kapasan. Sayang lang kasi, meron pang kwento na konektado dito. Yung langka. Ilalagay ko yung link sa baba para hindi na kayo mahirapang maghanap. Pwede nyo din pakinggan muna yon bago itong Kapasan Zero. Yun lang. Simulan na natin ito. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng lola ko at ng buong pamilya niya. Mother side. Taong 1960. Bukid Siraway, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, ilang buwan pa lang yung nakalipas mula nung iligtas sila ni Tatay Dadoy doon sa aso na humila kay Auntie Inday at sa mga aswang na nasa tawid ilog. Kasalukuyan pa rin nakatira ang pamilya ng lola ko kila Tatay Dadoy. Pero si Tatay Fernando wala pa nun. Si Nanay Thelma pa lang yung kasama niya tsaka si Auntie Inday. Ang ginagawa nila nun palagi sa bukid, sumasama sila kay Tatay Dadoy para meron itong utos-utusan kung sakaling meron siyang kailangan. Nagpaplano na din si Tatay Dadoy na simulan na yung pag-aararo niya para maisalansan niya na yung mga dapat niyang itanim. Gawa nga ng sobrang laki pa ng lupain niya noong mga panahong ito, kakailanganin niya ulit ng maraming tauhan. Inutusan niya yung tatay ng lola ko na magtawag ng mga pwedeng tumulong sa kanya. Libre lahat. Pagkain, natutuluyan, porsyento sa magiging benta ng mga tanim. Basta, maraming benepisyo silang matatanggap. Basta kailangan lang makapag-araro sila sa buong lupain ni Tatay Dadoy. Heads up lang hindi pa na ibibenta ni Tatay Dadoy yung kalahati ng lupain niya dito. Kaya, hekta-hektarya ang pinag-uusapan natin dito. Balik tayo sa kwento. Nakahanap ng mga tauhan itong tatay ng lola ko. Medyo marami yon. Lahat naman sila nakalusot doon sa ginawang bakod ni Tatay Dadoy. Ibig sabihin, wala namang aswang sa mga yon. Kasi kung mga aswang yon, hindi sila makakalusot sa bakod. Yun kung nakatayo pa yung bakod na ginawa niya. Sa lawak ng lupain niya, hindi naman niya araw-araw na nakikita yung bakod na yon. Tsaka malayo pa ang lalakarin mo bago ka makarating sa bakod. Matapos yan, kinausap niya lahat ng mga magiging tauhan niya sa magiging patakaran niya sa bukid. Purong araro lang ang gagawin nila sa araw-araw. At ang sabi ng lola ko, ang tawag nila dyan noon, pintakasi. Yan yung bukod sa may mga sarili ka ng tauhan, hihiram ka pa ng mga tauhan sa ibang may lupain para tumulong sa iyong mag-araro. Yan yung term nila noon. Ewan ko lang ngayon. Sa dami ng mga tauhan ni Tatay Dadoy, hindi na niya kailangan pa yung pamilya ng lola ko. Kaya ang binigay sa kanilang trabaho nito, tagaluto na lang ng ulam para sa lahat. Pabor naman sa kanila yon kasi gusto nilang mag-ikot-ikot sa buong bukid. Tapos hindi na nakatuon yung atensyon sa kanila ni Tatay Dadoy. Kasi nga, abala na ito sa mga tauhan niya tsaka sa pag-araro nila. Isang araw mga bandang 10:00 ng umaga, inutusan sila ni Tatay Dadoy na kumuha ng puso ng saging. Gagataan kasi nila yon para ulam sa tanghali. Tuwang-tuwa naman yung tatlo kasi medyo malayo din yung sagingan sa kanila. Makakalibot sila. Habang nagtatawanan yung tatlo, bigla silang pinasamahan ni Tatay Dadoy sa tatay ng lola ko para makauwi sila kaagad. Alam kasi ni Tatay Dadoy na magkukulitan na naman ito, kaya matatagalan makabalik. Dapat 11:00 nagluluto na sila para saktong tanghalian, sabay-sabay silang kakain. Matapos silang pasamahan, umalis na silang 4.
Habang naglalakad sila papunta ng sagingan, nagkukulitan yung tatlo. Panay paakyat sa puno ni Nanay Thelma. Meron kasi silang nadadaan ng mga puno ng santol, mangga, sampalok. Lahat yan inaakyat niya. Tapos kumukuha ng mga bunga. Kinakain nila habang naglalakad sila. Maya-maya pa, nung medyo malapit na sila sa sagingan, may napansin yung tatay ng lolo ko na malaking kalabaw. Nakatingin yun sa malayo. Tapos kulay-pula yung ulo. Para bang punong-puno ito ng dugo. Ang naisip niya, wala namang alagang hayop na doon si Tatay Dadoy. Kasi medyo malayo na yun sa bahay nila eh. Lalapitan sana ng lola ko yun. Pero sabi ni Auntie Inday, "Wag, Ning." Pagbalik nila ng tingin sa kalabaw, nakaharap na ito sa kanila. Tapos nakababa yung ulo. Ibig sabihin, kapag lumapit pa sila ng konti, aatakihin sila nito gamit ang kanyang dalawang malaking sungay. Napaatras sila, tapos nilampasan na lang nila yung kalabaw. Habang naglalakad sila, napapansin ng tatay ng lola ko, bakit parang iba na yung direksyon na pinupuntahan nila? Kung tutuusin, paglagpas dapat nila sa kalabaw, sagingan eh. Bakit para yatang papunta sila sa langkaan? Yung tatlo kinikilig pa. Paano ba naman? Paborito nila yon. Doon kasi nila kinukuha yung lumian, di ba? Yung uri ng langka na sobrang sarap. Habang papalayo sila ng papalayo, nagsabi na yung tatay ng lola ko na bumalik na sila. Hindi maganda yung nararamdaman niya. Parang may mali. Yung tatlo ayaw. Sabi nila tuloy lang. Ando na sila eh. Pero hindi sila nanalo sa matanda. Tatay nila yun eh. Nung maglalakad na sila pabalik, biglang sumigaw si Nanay Thelma ng, "Tay, tingnan mo yung itaas ng puno ng langka oh. May unggoy." Pagtingin nila sa puno ng langka, hindi unggoy ang nakita nila. Ang sabi ng lola ko sa akin, tao lang din yung nakita nila. Pero nakakatakot yung itsura. Paglalarawan niya, kukonti na lang ang buhok nito sa ulo. Napapanot na. Tapos sobrang haba ng mga braso at mga paa. Kitang-kita nilang nakayakap yon sa malaking bunga ng langka. Para bang nakayakap sa asawa. Ganun yung sabi ng lola ko eh. Mukha kasing mahal na mahal niya yung langka. Nagyaya nang umalis si Nanay Thelma kasi nakakatakot yung mukha ng lalaki. Ang sabi niya, hayaan na lang. Baka kukuha lang ng langka. Kaso nag-init yung ulo ng tatay ng lola ko. Sinigawan niya yung lalaki. Ang sabi niya, "Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Nagnanakaw ka? Hindi mo ba alam na sa amin yan? Bumaba ka nga dyan!" Nagulat yung lalaki tapos biglang tumingin sa kanila. Nakita nilang bumaba yun sa puno ng langka ng napakabilis. Wala pang isang segundo. Ang haba ba naman ng mga paa eh. Tumayo yun sa harap nila tapos tinitigan sila isa-isa. Bigla na lang yun ngumiti. Nakita nila na bubungal-bungal na ito pero malalaki at matatalas yung mga ngipin. Napaatras sila dahil sa takot. Naglalakad na yung lalaki papalapit sa kanila. Pero iika-ika ito. Hindi nila alam kung may sugat ba o kung ano. Yung mga bata umatras na. Nakapronta doon yung tatay ng lola ko. Sigaw ito ng sigaw. Ang sabi niya, "Umalis ka na rito! Magnanakaw!" Nang biglang tumakbo ito papalapit sa kanya. Tapos tinumba siya sa lupa. Nagbuno silang dalawa doon. Umiiyak na yung mga bata habang sinasabi nilang, "Tatay Dadoy! Tatay Dadoy!" Nag-isip agad ng paraan yung lola ko kung paano niya matutulungan yung tatay niya. Kasi nakikita niyang dehado eh.
Pumulot ng bato yung lola ko tapos binato niya doon sa lalaki. Tinamaan yun sa ulo. Pero yung ulo nun parang bola. Yung binato ng lola ko sa kanyang bato, tumalbog lang. Di ba dapat mabubukulan yun o mababasag yung bungo? Bato yun eh. Pero hindi. Tumalbog lang yun tapos diretso pa rin siya sa pakikipagbuno sa tatay ng lola ko. Maya-maya pa, bigla na lang sumigaw ng napakalakas yung tatay niya. Pagkita niya, nakagat yung braso nito. Baon na baon yung mahahaba at matatalas na ngipin sa braso niya. Hindi lang siya isang beses kinagat nun. Paulit-ulit. Halos himatay na yung tatay niya dahil sa sakit. Yung lola ko nag-iisip pa rin ng paraan kung paano niya matutulungan yung tatay niya. Habang sila Auntie Inday at Nanay Thelma, iyak lang ng iyak. Nung pupulot na ulit siya ng bato para ipangpupukpok niya sana, may narinig siya sa tenga niya na, parang merong umihip sa kanya. Tapos lahat ng takot niya nawala. Lumuhod na lang siya habang umiiyak nang biglang tumilapon yung lalaking nakadagan sa tatay niya. Nakita ng lola ko na ang lakas ng pagkakatalsik nun sa puno. Tapos nakikita niya sila Auntie Inday at Nanay Thelma tumatakbo papalapit sa tatay niya. Pagtingin niya doon sa lalaking tumalsik, nakita niyang nakatayo si Tatay Dadoy sa harap nun habang merong pinapalo-palo. Naririnig ng lola ko na sigaw ng sigaw yung lalaki. Para ba itong nagmamakaawa sa buhay na parang sinusunog yung balat? Nakikita din ng lola ko na panay ang sipa ni Tatay Dadoy dito. Tuloy-tuloy lang sa paghataw si Tatay Dadoy doon sa lalaki. Kasabay ng pahina na ng pahina ang boses nito. Nang biglang natatarantang sumigaw si Auntie Inday ng, "Tatay, may kalabaw!" Pagtalikod ni Tatay Dadoy, merong kalabaw na manunuwag na sa likod niya. Nakailag si Tatay Dadoy, tapos yung lalaking ginugulpi niya, bigla na lang tumayo tapos tumakbo ng napakabilis. Ang sabi ng lola ko, parang ilang hakbang lang, napakalayo na kaagad nun. Yung kalabaw na ipit sa puno. Bumangga kasi siya doon, pero matibay tong kalabaw na to. Umatras ito at bumubuelo pang susuwagin siya ulit. Nagtataka sila kay Tatay Dadoy kasi nakatayo lang yun doon. Parang naghihintay pa siya ng paglusob. Nung nakabuelo na yung kalabaw, sumugod ito kay Tatay Dadoy. Biglang binukaka ni Tatay Dadoy yung mga hita niya. Sabay todo buwelong siniko niya yung ulo ng kalabaw. Narinig nila na merong nabiyak na buto. Hindi nila alam kung buto ba yun ni Tatay Dadoy o buto ng kalabaw. Pero bigla na lang bumagsak sa lupa yung kalabaw. Tapos tuluyan na itong nabawian ang buhay. Inikot-ikot ni Tatay Dadoy yung braso niya. Para kasing masakit eh. Tiningnan niya yung kalabaw. Kasi nagtataka siya kung bakit agresibo yun. Hindi normal yun sa ordinaryong kalabaw lang. Nung nasuri niya, nakita niyang kulang ang mga ngipin nito. Ibig sabihin, nalaglag yun sa lupa tapos may kung sino ang kumuha nun. Pero, bibihira yun mangyari. Pwede lang mangyari yun kapag mahal na araw o merong mahikang itim ang nagmamanipula doon sa kalabaw. Kapag hawak kasi nito ang ngipin nun, maaari niyang makontrol yung kalabaw. Siya ang magiging amo nun at tuluyan itong magiging alipin niya. Kasabay niyan, maghahati sila ng lakas ng kalabaw. Dahil ayon kay Tatay Dadoy, kung buo ang lakas ng kalabaw nung mga oras na yon, medyo alanganin pa yung ginawa niyang atake. Magdadalawang isip pa siya. Pero, yun nga, naobserbahan niyang kulang ang lakas nito. At ang duda niya,
Yung lalaking ginulpi niya yung may hawak sa ngipin ng kalabaw. Siyempre, hindi uubra kay Tatay Dadoy yan. Purong kabalyerong puti ang hawak niya. Wala siyang kahati sa lakas na binibigay nito sa kanya. Buong-buo pa ang pananampalataya niya rito. Maya-maya pa, habang inoobserbahan niya yung kalabaw at nagpapaliwanag, bigla na lang sumigaw yung tatay ng lola ko. Nakalimutan kasi nilang lahat. Nakagat nga pala siya nung lalaki. Pagtingin ni Tatay Dadoy sa sugat nito, malalalim tsaka nangingitim. Yun bang butas tapos may malaking pasa na nakapaikot? Sabi ni Tatay Dadoy, "Wala yan. Akala ko naman kung ano. Umiiyak ka pa." Iyak kasi ng iyak yung tatay ng lola ko. Tapos nagdideliryo na. Akala niya mamamatay na siya. May kinuha si Tatay Dadoy na boteng maliit sa balakang niya. Nakasabit lang yon. Ang sabi ng lola ko, may langis yun na kulay pula. Parang gasolina yung itsura. Naglagay siya noon sa kamay niya. Tapos ikinalat niya sa buong braso ng tatay ng lola ko. Tapos pumitas si Tatay Dadoy ng mga dahon-dahon. Tapos pinagtatapal niya yon sa mga sugat. Matapos yan, niyaya na silang umuwi nito. Habang naglalakad na sila papauwi, biglang nagalit itong si Tatay Dadoy. Ang sabi niya, "Bakit sobrang tagal nyo naman? Tsaka bakit kayo nakaabot doon? Halos dulo na yun ang lupain ko ha. Magdadalawang oras kayong nawala." Biglang nagkatinginan yung lola ko tsaka si Nanay Thelma. Sabi ng lola ko, "2 oras? Tay Doy, 10 minuto pa lang kami." Sabi ni Tatay Dadoy sa kanya, "Yun ang akala mo. Kanina pa kayo wala, kaya pinahanap ko na rin kayo sa mga tao ko. Buti na lang, may narinig akong bulong." Sabay ngiti si Tatay Dadoy habang akay-akay yung tatay ng lola ko. Nung makauwi sila sa bahay, pinaliwanag ni Tatay Dadoy na napasok na naman sila ng mga aswang. Pero ang nakakapagtaka, paano nakapasok yung nag-iisa na yon? Sabi ng tatay ng lola ko, baka natalon yung bakod kasi ang hahaba ng bias nun eh. Sabi ni Tatay Dadoy, imposible yun. Kahit 10 metrong distansya sa bakod niya, hindi kakayanin ng mga aswang. Maya-maya pa, may tauhan siyang naghihikahos tumatakbo papunta sa kanila. Tanong agad ni Tatay Dadoy, anong problema? Ang sabi nito sa kanya, yung bakod na ginawa niya malapit sa langkaan, giba-giba na lahat. Parang merong sumuwag dito na kung ano. Biglang napatingin si Tatay Dadoy sa malayo. Tapos naisip niya na, kaya pala may tama yung noo ng kalabaw. Yun pala yung dahilan kung bakit nakita nitong tatay ng lola ko na punong-puno ng dugo yung mukha ng kalabaw. Ginamit pala ito ng aswang para ipangsira ng bakuran niya. Nung marinig ni Tatay Dadoy yan, pumunta siya doon para tingnan kung gaano kalaki yung sira. Maniwala kayo o sa hindi, yung buong bakod niya na napakahaba, tumumbayo ng buong buo. Parang ang lumalabas, yung magkabilang dulo ng bakod na yon, pinasadyang ipasuwag doon sa kalabaw para matumbayo ng buo. Medyo matatagalan si Tatay Dadoy para itayo yun. Gawa ng busy din siya sa pag-aararo, tapos isasabay niya pa yon. Pero hindi na nag-aksaya pa ng panahon si Tatay Dadoy para itayo ulit yung bakod na yon. Meron pa naman siyang bakod sa ibang parte ng lupain niya. Doon lang sa nasira niyang bakod, meron siyang ginawang orasyon. Yung kalabaw na pinatay niya, kinalat niya yung dugo nun. Tinanong ko yung lola ko kung para saan yun. Para takutin ba yung mga aswang? Natatawang sumagot yung lola ko sa akin na, anong para manakot? Para maghamon yun. Nung narinig ko yan sa lola ko, mas lalo akong kinilabutan. Isa rin pala yan sa mga pwedeng dahilan
kung bakit hindi tinatantanan ng mga aswang yung lugar ni Tatay Dadoy. Ang huling wika pa nito ni Tatay Dadoy bago siya umuwi. Lahat ng aswang na may sapat na tapang, pumunta lang dito sa lupain ko. Sirain niyo lahat ng gusto niyong sirain. Pero kapag nahuli ko kayo, susunugin ko kayo ng buhay. Yan yung mga katagang binitiwan ni Tatay Dadoy nung araw na yon. Dala na rin siguro ng bugso ng galit niya. Matapos ang ilang linggo, nung tapos na silang mag-araro, nilatag na nila lahat ng mga pananim nila. Ang sabi ni Tatay Dadoy, ilang buwan pa bago may tumubo sa mga yon. Kasabay niyan, nararamdaman niya at merong bumubulong sa kanya na meron siyang makakasagupa at magnanakaw sa kanyang lahi ng mga aswang sa paparating na unang panahon ng kapasan. Okay, grabe. Sobrang grabe. Alam nyo, nakikita ko kay Tatay Dadoy yung si Tito Jerry, yung kapatid ng papa ko. Ganyan sila katapang pagdating sa mga ganitong bagay. Lalo na kapag alam nilang may kalaban sila sa kaliwa. Grabe. Lalo ako nabibilib sa mga kamag-anak ko na to kapag nakakarinig ako ng mga ganitong klase ng kwento. Yung doon naman sa kagat ng tatay ng lola ko, gumaling yun. Kinaumagahan may mga konting sugat pa, basa-basa, tapos dinala siya kay mamang. Pero hindi siya nagtagal doon. Bumalik din siya kaagad sa bukid para tulungan pa si Tatay Dadoy. At nga pala, may babalikan lang ako. Doon sa nangyari kasi, ngipin ng kalabaw laban sa kabalyerong puti. Baka kasi ma-offend natin yung mga kapatid nating may karga ng ngipin ng kalabaw. Hindi sa sinasabi kong mas malakas yung kabalyerong puti sa ngipin ng kalabaw. Ang punto lang ng kwento na to, nahati yung lakas ng mutya na yon, tapos yung kalahati pa napunta sa kaliwa. Aswang yun, di ba? So hindi natin masasabi kung sino talaga yung mas malakas sa dalawa. Kasi hati yung isa eh. Samantalang yung kay Tatay Dadoy na kabalyerong puti, buong buo tapos alagang-alaga niya. Sabayan pa ng kompletong dasal at panalangin. So, no match nga talaga yung isang mutsyang nakaw lang naman, tapos ginagamit pa sa hindi maganda. Diba? Kaya payo ko sa mga kapatid nating may mga ganitong klase ng gamit, gamitin natin yan sa tama. Lalo pa ngayon na nahaharap ang bansa natin sa matinding krisis. Pag-isipan ninyong mabuti. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.